So, warm up muna and then may BP kay Kuya. Kanya nag-play kami, hindi na nakuha ng video. So, again, this video mag-ipin po ngayon po ay September 26, 2025 and this updated process of recovery of my stroke patients, Kuya Jaime Salac, dito po sa Cupang Arayat Pampanga, and reported to you guys, siya po ay meron ng improvement through strength, malakas na yung kanyang lower limbs, so nakaka-step na siya. So more on, focus tayo ngayon sa mga some basic stretching, veterinary ng kanyang lower limb para mas lumakas pa yung kanyang paglalakad. So watch niyo po till the end, and siyempre dadaan po tayo sa process. So BP, and then BP is some sort of exercises and some sort of combination of Swedish massage para mas ma-relax siya bago siya maglakad. So watch niyo po till the end. Again, dahil shout out sa mga anak ni Ate Helen, Kuya Jaime, sa inyo lahat, shout out at sa inyong mga anak at sa inyong mga apo. At siyempre, both of side sisters and brothers and relatives, sa inyo lahat, shout out. Especially sa aking mga kapatid at sa kanilang mga pamilya, shout out. At sa aking mga anak, shout out. And especially sa mga subscribers natin, likers, sharers, and everything na sumusupport sa aking vlog, sa inyo lahat, shout out. Mabuhay kayo and God bless you. Especially sa aking mga anak, shout out. So God bless all of you, and shout out dyan sa Benjamin, sa Guzman family, ayan, sa mga angkan nila, bless inyo lahat, shout out and God bless you to all you guys. Watch niyo po till then. Siyempre, warm up ko muna si Kuya Jaime para mag-like yung mga muscles. Bukas? Ano naman bukas? Birthday ni Yaman. Oy! Yaman, bukas! Advance, happy birthday! Ayan. Sana mabusog mo kami. Kaya baka mabili sila pagkain. Bayaw mo. Wala, hindi ka na bayaw mo bukas. Hindi ka ng jacket. Ay, so hindi, no? Hindi ka ng jacket yan. Hindi ka ginaw eh. Okay, 160 over 80. Kaya sa pahinga.
mamaya lima tayo, okay na, no? Pero mag-upo tayo ka. Ako kita, upo tayo ka. Tapos, lakad tayo. Matanda. $150. Ayun yan. $180, no? $150. Over. Wala yung mga may. Ano na $150 mo? Kasi talagang $150 naman yun. Kaya $160. Yun yan, wala. Oh, very good. Manilo? Ayos lang? Are you okay? You're okay, let's do it! Yung ako'y lalakas. Ako'y lalakas. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan. Ako'y lalakad. Ako'y lalakas. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Amen. Amen. 10 taas, 10 taas, 10 taas. 1. Yes, butas. So this is a warm up. Islam? Kaya ba? Bro. Taas mo to. Sipa. Sipa. Alam mo lang. Naremba? Naremba, katalim?